Hello mga kajots! Nandito kami ngayon sa Cafe Alfredo. Ganda, no? Probinsyang probinsya. Pero may coffee shop. Well, itong Cafe Alfredo, ito yung coffee shop ng Origib. Sila yung may-ari niya, no? Yung Origib, Korean Grill. Nauna lang nag-open yung Origib noong 2021 ng fourth quarter. Tapos ito namang Cafe Alfredo na nasa likod lang. Actually, isang buong malaking compound siya. Nag-open lang to noong bandang September, October ng 2022. Okay? So, hiwalay yung kapehan at saka yung Korean Unlimited Grill. So dito, more on open sheds, relaxing ambience, magandang views, all greens, tapos parang carpeted na green Bermuda grass yung ground, pero ano lang yan, layer lang yan ng nakakala mo garden. So, ito na yung Cafe Alfredo. Tapos, ito naman yung playground ng mga bata. Nasa bandang kaliwa lang siya. Makikita mo agad tong compound dahil located along Cannery Highway, Cannery Road. So, pag nasa town ka na ng Pulomolok, dire-diretsuhin mo lang hanggang makita mo yung Mount Matutom, diretso din dito yon. So, madaming activities dito para sa kids at matutuwa sila dalang pamilya. So, habang nag-order kayo ng food, pwede nang pakawalan yung mga bata at paglaro. Ganda, no? Tapos backdrop pa yung Mount Matutom. Kaya napakalawak at napakaganda ng lugar. Tapos, iiwan mo sandali yung mga bata dyan. At tsaka nyo na balikan yung in-order yung food. Okay? So, ayun. Tuwang-tuwa yung dalawa naming chikiting na dala. Free shipping vouchers! Okay, ikutan natin ulit yung dining area ng Cafe Alfredo. Diba? Open shed lang siya. Yung iba table sa labas. Talagang it's a garden coffee shop o garden cafe. So, plenty of plants, trees, vegetations. Nakaka-relax ang ambience. All Instagrammable. Tapos, pwede kang magmuni-muni. Ayan, no? Gaya ni Kadyo. Gaya ko pala. So, while waiting for the coffee. So, imot-imot lang muna tayo. At alam nyo ba, itong Cafe Alfredo, nanggaling doon sa barangay captain nilang si Kapitan Alfredo ng barangay Polomolok. So, sikat yan dito at kilala yung pamilya. Kaya pinangalan ng business na to sa kanya. Para doon sa mga nagkakape, nagbi-meeting, nagkukuro-kuro. So, dito yon gaganapin sa mga ibang sheds. Okay? So, kung nagsasawa na kayo doon sa Korean grills, sa mukbang,
At after yung heavy dine-in ng Unlimited Korean Grills, labas lang kayo, nasa likod yung Cafe Alfredo para mag-chillax, magpababa ng kabusugan. Okay? So, nakakatuwa at sa ganitong probinsya may mga ganitong coffee shop. Malayong-malayo ito sa crowded na Starbucks. Tsaka sikat dito yung kanilang usual tsokolate, sikwate, at tsaka yung locally blended na coffee. So ayan, ikot-ikot na rin tayo sa iba pang spot. Meron ditong mga mga overlooking areas kasi elevated to doon sa likod. So actually may plan pa yata to build a swimming pool or pond. Kaya yun, elevated at may hinuhukay sa baba. Siguro para makapag-boating yung iba or makapag-swim kung ano man ang plan nila. Yan, dumating na yung kape ko. Sikwate pala. Tsokolate pala yung in-order ko. So, namnamin ko muna yung aking sikwate or tsokolate. Guys, tara, inom tayo ng sikwate.
ko nga bandi, ang rakot tikso nga mga mani. Mateng nga akong ginapadalundan, may gatas nga lakot namin tinan. Kinitang nga ginapaharang-harang, ginahigop-higop nga hinanggap. Binuog nga aloy kag tambad tuloy, sa kahang nga langgaw itusnoy. Nagbalik ng tagan sa probinsya naman, akin rin nakita mga pinalangga. Mabiyang sa o patino, kung magbukay mo hukmo, sunod lagi ka nakan, patwa mauswagan. Nagbalik ng tagan sa probinsya naman, akin rin nakita mga pinalangga. Mabiyang sa o patino, kung magbukay mo hukmo, sunod lagi ka nakan, patwa mauswagan. Beriyan mo sa bukid ka pangahoy, dara lamang manakakang lungkoy. May sangkabalay sa bitin sapa, may babae ako nga nakita. Sangkamapisan nga dala kita, sa gini ka ng gabulik obra. Masari ka nun sa pagmanguma, lumiyahon na maambon pa. May nakita, akulit ay sa bukid, ang kanahon, akin igasuhugid. Dalagang bukid, hindi ko, pinatin, dalagang mahigit sa pamilya, nakapulikid. Dalagang bukid, hindi ko, pinatin. Okay guys, natapos na naman ng araw ko na nagkakape. Siyempre, galing sa buffet, kaya kailangan mag-chillax at magpababa ng kabusugan. So, pag nasa Pulomolok kayo, sa town ng Pulomolok, South Cotabato, daanan nyo rin to. Lagpas lang ng The Cannery, along Cannery Highway. Kape Alfredo tayo. Tara guys. Tara, kape-kape din pag may time. Sikwa-sikwate din pag may time. Okay guys? Thank you. See you in my next travel.